Tara, pasyal tayo sa balad, guys. Hanap tayo ng mga murang ginto dito sa Saudi Arabia. Guys, mga asama ko yan. Hanap na pala sila ng ginto nila yan, guys. Ano yung ginto ang lalaki. Masaya ang mata natin dito. Nakakatingin. Libre tingin lang naman yan, guys. Kahit pumasok tayo sa loob, libre lang tingin. Ulit. Pintas. Lalaki, guys. Dito tayo sa kabila naman. Dito tayo sa kabila. Dito guys. Sa kabila. Ayan, pwedeng pambabae, pandadaki yan guys. Ang dami. Meron po ano yan, 18K, 24K, 21K. Ayan guys, ang laki. Diba? Ito tayo sa kabila. Ibang store. Maraming ginto dito sa Saudi Arabia, guys. Magsasawa ka dito dyan, guys. Kasama ko puro na hanggang tayo sa bibili. Malaki daw gusto, kaya sabit sa salamin. Pera ka lang, marami kang mabibili dyan, lalo na kung babae. Babae ang tatawad sa laki. Kaya ka malalagi makapagbaratan dyan, mahihirapan ka. Nakatawad. Kaya dito tayo sa kabila. Dito
nakikipagtawaran na sila. Ayan, kabayan. Gusto mo niya, baka mawala yung sipag na ano. Peace daw, peace. Peace, man. Punasan mo ng mabuti yan para makita yung ganda ng mga ginto ninyo. Okay, so, translate mo ng bata. Diyan ng ginto. Ginto na ginto. Ngayon, tunay na ginto, guys. Ang pinagmamalaki ng mga daan na Saudi Arabia. Lagi Saudi gold, sigurado. 99.9 na ginto. Ayan, guys. Tawaran na kami dyan, guys. Pili kami ng pili yun. Ang gold nila, guys. Pili na yan, guys. Ayan lang. Ayaw tayo tuloy sa presyo. Pili na kayo, guys. Ako na yan. Ang presyo niya is 550. Ayan. Ayaw nilang ibigay ng 500. Wala na silang tubo. 500 lang kaya. Ayan. Ay, 500 din yung hawak-hawak ko na yan, guys. 500. Ano yung sunset yan, bali ikaw insing pintas yan, 500 yan, guys. Kung babae naman yan. Basta talagang 500, guys, maganda na yung mabipili mo dyan. Kaya magaling ka lang tumawad, lalo na ang babae yung tatawad. Bibigay nila yan. Kaya lang, pag bibili ka ng ginto, may kasama kang babae. Yung asawa mo, hindi yung babae. Mga kasamaan niya sa trabaho, pwede rin. Ang importante may kasama ng babae. Puro 500 yung tatlo na nakaset na guys. Kasama yung bukas lang. Saka sing, ikaw, kasama yung concept. Yan naman ay ikaw na ano, pwede pang araw-araw, pang-alis. Ako sa punta naman tayo dito sa kabilang store. Dito naman tayo magigipagpulitan sa mga tindero. Dito na kasawang titingin ng ignoring you? Yes, yes I am, bitch. Dito tayo magigipagpulitan sa kabila.